Magandang gabi, Tarlac City. Ako si Hensel Kiling, ang inyong CDR RMO head. Special na edisyon ng Tarlac City Talakayan with Mayor Cristy, hatid sa inyo ng ating napakasipag at walang kapagurang ina ng lungsod, Honorable Maria Cristina Coelho Angeles. Magandang gabi, Hensel, at sa ating mga kababayan. Karangalan po ang gabing ito na ihatid ko sa inyong lahat ang ating talakayan sapagkat mapalad po tayong napaunlakan ng ating bisita mula sa Office of the President. Kilalanin natin siya sa pamamagitan ng isang special na video na inihanda ng ating programa. Sabay-sabay po nating panoorin. Tubong Naga Camarines Sur si Attorney Salvador Panelo, ikawalo siya sa 12 magkakapatid. Nagtapos ng Bachelor of Arts na may degree sa English at Political Science sa University of Nueva Cáceres at nagtapos ng kursong abogasya sa Universidad ng Pilipinas noong 1974. Sa parehong taon, siya ay na-admit sa Philippine Bar. Nakilala ni Panelo ang kanyang may bahay na si Dr. Araceli habang nagre-review ito para sa board exam. Bilang isang dekampanilang abogado sa loob ng 40 taon, hinawakan niya ang mga kaso ng mga kilala at kontrobersyal na mga personalidad. Naging director din siya ng Integrated Bar of the Philippines. Naatasan siya bilang presidential spokesperson mula 2018 hanggang 2020. Mabusisi at makatotohanan naman ang kanyang pagpapaliwanag sa mga kasalukuyang isyu at polisiya ng bansa sa kanyang talk show na Counterpoint with Secretary Salvador Panelo sa People's Television Network. Malaki ang tiwala ni President Rodrigo Duterte kay Attorney Sal na nagsilbi ring bilang legal adviser ng Pangulo noong 2016 presidential campaign. Ang kanyang pagiging malapit ay nagsimula na way back in 1990s. Dahil close sa isa't isa, nakukuhang biruin ni Pangulong Duterte si Panelo tungkol sa pananamit nito. Sa kabila ng pagiging abogado, kinakailangan pa rin ng presidente ang pagpapayo sa kanya tungkol sa legalidad ng mga bagay na nais niyang ipatupad. Kaya naman nandyan sa kanyang tabi si Attorney Panelo na matagal na niyang nakasama at pinagkakatiwalaan. Hanggang maaari ay hindi niya inuurungan ng mga speaking engagements and invitations at mga pagkakataon na irepresenta ang Pangulo sa mga official and government functions. At ngayong araw ay isa tayo sa mga mababahaginan niya ng kanyang talino at oras. Welcome po sa City of Tarlac, Chief Presidential Legal Counsel, Attorney Salvador Panelo. Exclusive only here in Tarlac City, Talakayan with Mayor Cristy. Walang iba kung hindi ang ating Chief Presidential Legal Counsel, Attorney Salvador Panelo. Welcome to Tarlac City, Talakayan with Mayor Cristy, Attorney Salvador Panelo. Magandang araw po sa inyong lahat. Isa pong malaking karangalan, Mayor Cristy, ang ako'y maanyayahan po rito. Attorney, kamusta po ang pagbisita niyo dito sa aming syudad? Okay naman. Mainit ang pagtanggap kasing init ng araw. Salamat po. Attorney, you were raised in Naga City. How was your life then with your family? Tatlong taon ako doon eh. Tapos nag-migrate na kami sa Maynila at lumaki ako sa Maynila. Ako'y graduado sa isang public school, Murphy Elementary School. Ako'y nagtapos, hindi actually nagtapos, tatlong taon ako sa homesite branch ng Roosevelt. Classmate ko si Novelita Villanueva pa yun. Ang Roosevelt, ang mga nagraduado doon ay sila Kit Tatad. Si Edong Angara. Yun ang mga, although na ako na sa aking malayong ilang taon yun. Pagkatapos, after that, bumalik ako ng Naga, doon ako nag-graduate ng fourth year high school. And then I finished my Bachelor of Arts, majoring in English and Political Science. Tapos punta na ako ng UP. Bilang isang batang lumalaki, ako po ay nasa ilalim ng isang maganda, smart na ina. At napaka-stricto. Kung baga sinisinturon kami. Kaya lahat kami, 12 kami magkakapatid. Wow! Pang-walo ho ako. Walong lalaki, 4 na babae. Lahat ho ng trabaho sa bahay, alam naming lahat. Maghugas, maglaba, magplancha, magbake ng cake, pati magtanim.
pati yung paglinis ng banyo, kaya walang nagtatagal sa akin, ano eh. Sa bahay kasi napaka-strict ko din eh. Kasi alam niyo eh. Kung ano yung pinagkalakyan. Uh-huh. Mahilig din ako mag-piano, okay. Widow. Musically inclined. Musical. Ano? Kasi nanay ko eh, kumakanta rin. Ah, talaga? Okay. Kaya pala, Sen, ang galing ng boses niyo kanina. Talagang you wowed the hearts of our people here in Tarlac City with your magical voice. Ang ganda-ganda. Kailan po naman ninyo nakilalang inyong love of your life, si Doktora Araceli? Paano po ba nanligaw ang isang dekampanilyang abogadong tulad ninyo? Meron akong isang kaibigan na nagkasakit. He was confined sa Diluna. At the time, yung aking naging kabiyak si Doktora Araceli Panelo, residente siya ron. In one of my visits, na meron ng rounds yung mga doktor. And syempre, yung kaibigan ko, gusto ko malaman ko nung sakit niya kasi inatake siya. Alam niya, abogado, maraming tanong. But somehow, hindi ako masagot ng mga doktor. Yes. So, I was not satisfied with the answer. Pinabihan ko na lang yun. And then, I think 3 days after, I went back. And then I saw this young doctor reading a huge book. And then, nandiyan siya sa wall, nakatayo, nagbabasa. Then, nagpakilala ako, sabi ko, kaibigan po ako ng pasyente. Sabi niya, sabi ko sa kanya, pwede ko ba kayo matanong tungkol sa kalagayan ng pasyente? To my pleasant surprise, abay, nag-lecture siya. Sinabi, lahat ng mga tanong ko, sinagot niya at nag-lecture pa siya. Sabi ko, ba't ikaw nasasagot mo lahat ng tanong ko? Eh, ba't naman yung mga kasama mo hindi? Tapos sabi niya sa akin, ikaw pala yun. Sabi niya, kasi binida ka sa akin eh. Uh-huh. Na-embarrass nga daw sila, hindi nila malaman eh. Ang dami naman tanong mo. Ba't ako, ikaw? Ang galing mo sumagot. At the back of my mind, I said to myself, ito ang gusto kong maging asawa. Ah, okay. Ito ang pwede kong iwanan na hindi ako mag-aalala. Yes, okay. Kasi matalino, maganda, At smart. I love at first sight, Sen. Yes. Kasi first meeting nyo, that was it. Talagang nag-conclude na kayo. Oo, kasi nga, biro mo na, binilecture niya ako doon sa hindi maisagot ng mga kasama. Oo, kaya yung sinasabi nila, wife is the law. Tama po ba yan, Sen? Or siya ang susunod sa iyo? I make her believe that she is the law. Okay. That's the secret. Oh, yeah. Good, good. Alam mo nyo, attorney, ang ganda po ng kinwento ninyo sa amin, ang mga moves ninyo noon, ang ganda. Well, mas kilalanin pa po natin si Attorney Panelo. Paano ba siya nagsimula sa kanyang karera sa pagbabalik po ng Tarlac City, Talakayan with Mayor Christie? Upang maiangat ang pangkabuhayan ng mga kababaihan, lalo na ang mga nawalan ng trabaho ngayong pandemya, ipinamahagi ng pamahalang lungsod ng Tarlac sa pangunguna ni Mayor Christie Angeles ang mga high-class na tandang sa iilang miyembro ng Kaisa Women's Organization noong ikalawa ng Hunyo. Kaakibat ang Tarlac City Veterinary Office, Tarlac City Agriculture Office at Kaisa Women's Organization, matagumpay na inilunsad ang palahi ni Pogi na may layong iangat ang antas ng lahi ng mga alagang manok ng mga benepisyaryo. Bukas din ang opisina ng Tarlac City Veterinary Office at Tarlac City Agriculture Office kung mayroong mga tanong sa tamang pagpapalaki at pagpaparami ng mga alagang manok. Bukod sa iba't ibang livelihood training, seminar sa mga kababaihan sa Tarlac City, tatak na ng KWO ang pagpaparami at pag-alaga ng free-range chicken na malaking tulong para maiangat ang pangkabuhayan ng mga kababaihan, lalo na ang mga nawala ng trabaho ngayong panahon ng pandemya. Isa lamang ang mahusay na pag-aalaga ng mga manok at pamamahagi nito sa mga miyembro ng KWO sa mga programang pangkabuhayan ng pamahalang lungsod ng Tarlac. Pamimigay natin yung may mga lahi natin dito, mga pogi, mga breeders, mga tandang. Yan ang i-award namin sa inyo para bumanda ang lahi ng inyong mga native na manok. Salamat po, mahal naming Mayora, dahil binigyan niyo po kami ng panibagong mapagkukuhanan na naman po ng pangangailangan dahil po sa palahi ni Pogi, pangalagaan natin si Pogi para lalo pong yayabong ito at karagdagan pa po para sa ating lahat na ating kabarangay
na sana po pagyamanin natin ito at maging maayos po nating alagaan. Salamat Mayora, Mayor Cristianides, thank you. Maraming salamat po, Mayor Cristianides! Hindi tumitigil si Mayor Christie sa pag-iisip ng mga bagong programa at hakbang upang maiangat ang kabuhayan ng mga kababaihan at mamamayan ng syudad. We are back. Pag-uusapan natin kung paano naman po nagsimula ang karera ni Attorney Panelo bilang isang abogado. Nung nag-aaral ako sa UP, alam niyo naman, pag nag-aaral ako sa UP, hindi pa pwede hindi ka maging aktivista. Hindi lang hindi. Madali sabi, naging aktivista ako doon. At nung panahon noon ng, martial law, di po ba? Yes po, Attorney. And at the time, I found the irrelevancy of law practice. Mm-hmm. So ang ginawa ko doon, tinuloy ko yung pag-aktivista ko, ako po'y pumunta sa Albay. Bumalik ako sa aking bayan. Kung saan ako pinanganak. Yes. At doon ay inorganisa ko yung buong magsasaka ng Libon Albay. Mm-hmm. Tumira po ako doon ng halos mahigit isang taon. Mm-hmm. And there was a point in my life there that I controlled the lives of the hacenderos there. Kumbaga, mas matindi ang labanan noon eh. Mm-hmm. Kaya napagkamalan ako ng mga military na NPA. Kaya shoot to kill ako noon. Pero yung NPA, shoot to kill din ako. Kasi nagselo sa akin. Kasi single-handedly, I was able to organize yung mga magsasaka ng Libon. And they thought na ako'y planted ni Marcos. Kaya dalawa, until I had to surrender myself and applied for amnesty. Nung ako'y naging abogado na, dahil aktivista ako, I joined Mabini. Kung natatandaan niyo Mabini, kami yung mga unang abogado na lumaban sa Marcos administration. Arimen. Sila ho yung kami nila, Joker Arroyo, Rene Sagisag, yes. Mauvit Sanchez, sila Nene Pimentel, at marami pang iba. Kami ho yung mga nakadelantero noon. Nung manalo kami, laban kay Marcos, kay Cory. Eh, nadaan ako sa Manila Hotel. Nakita ko binubugbog yung mga loyalista ni Marcos. Nag-rally. The same outrage reaction I felt nung yung Marcos regime naman, kami mga aktivista, binabiolate yung aming karapatang bantang. So, nung makita ko po yun, nung makita kami ni Joker that same day, sabi ko, Joker, let's issue a statement sa Mabini. Mabini ko kasi yung Movement of Attorneys for Brotherhood, Integrity, Nationalism. Sabi niya, bakit? Eh, kasi ako, nandaan ako sa Manila Hotel. Pinatransyon yung mga Marcos loyalists. Eh, naalala ko tayo nung tayo'y pinagtatransyon. Hindi dapat mangyari yan. Eh, sagot po sa akin ni Joker Arroyo, may he rest in peace. Kaibigan ko yun. Kababayan ko rin sa Bicol. Sabi niya, hindi pwede. Sabi ko, bakit? Eh, kakampi tayo ni Cory. Mm-hmm. Ha? Sabi ko, nagkamali yata ako ng pinasukang grupo. Eh, bakit ka ako namimili tayo ng kalaban? Kaya nga tayo human rights group. So, I broke away from the group. Ako ho ang unang kritiko ng Cory administration na nagtanggol at kalaban ni Marcos for 20 years. Bigla ngayon. Ako ho, dahil sa nakita kong namimili pala ng kalaban, nag-hunger strike ako sa harap ng Malacanang. Ako ang unang-unang nag-hunger strike doon. And then I started, hanggang I evolved and became the leader of the Marcos Loyalist. Ako nag-organize ng mga rally niyo, kasama ko si Milo Tayag, yung chairman ng KM, ng Kabataan Makabayan. At pagkatapos, somehow, yung pamilyang Marcos, na papanood nila ako doon sa Hawaii until I was invited by the First Lady then, Imelda Marcos, to be her lawyer. Kaya ako lumipad, kaya lalo ako naging controversial. From anti-Marcos, becoming a leader of the Marcos loyalists, and then becoming a lawyer of the Marcos family. After that, doon ako nagsimula ang karera ko bilang abogado. Ang una kong controversial na kliyente ay si Imelda Marcos. Now, sunod-sunod na ko yun. Yung Nina Blanca case, yung ZT Abalos case, yung si Ombudsman Gutierrez, yung panununtok ni Mayor Sara,
yung mga kaso ni Mayor Duterte, yung kaso ni William Martinez, lahat naman nun, nagsuelto ko. Yung kay Kalawan Mayor Sanchez. Okay. Pagkatapos, bago ako nangampanya kay Presidente, di ba, ako yung sa massacre. Massacre, opo. Massacre sa ng mga patuan. Ng mga media. Okay, ako ang abogado nun. Yun ang naging buhay. SX Sal, what are the challenges of being the Chief Presidential Legal Counsel ng ating mahal na Pangulong President Duterte? Actually, pareho din nung ako'y practicing lawyer. So, ganun din ang mga legal issues involved. Bibigay ka ng payo sa Pangulo, bibigay ka ng payo sa mga departamento kung may problema. Wala, hindi ako masyado nahihirapan. Hindi ako nahihirapan kay Presidente Duterte simply because we've been friends for 37 years. When he was asked by media, bakit si Panelo ang kinuha niyong spokesman? Marami yung hindi nakakalam na magkaibigan kami. Ako ho ang unang member ng cabinet na in-appoint niya. Kaya marami nagulat. Kasi nobody knew na magkaibigan kami. 37 years na nga kami magkaibigan. Pero nagkikita lang kami kasi sa Davao, gabi pa, sa After Dark, nagkakantahan kami doon. So when he was asked, why did you pick Sal Panelo as your spokesman? And I will quote him. Ito ang exact words niya. Because Sal Panelo expresses my thoughts in the manner I want it. Okay. Hindi ako nahirapan sa kanya kasi nga, sa pagkakaibigan namin, iisang takbo ng utak namin. Pareho-pareho ang takbo ng utak namin. Yes. Pareho kami aktivista. Yes. Pareho kami abogado. Yes. We are outraged by any irregularity, any illegality, any oppression. Yes. So nagkakasundo kami. Gusto rin namin pareho ng revolutionary government. Yes. Gusto namin i-abolish ang Congress. Yes. For pansamantala lang naman. O, so madali sabi, nung ako yung spokesman, akala nila araw-araw kami nag-uusap. Hindi ko kami nag-uusap noon. Nagtataka sila, immediately meron akong sagot. Oo, sagot, yes. Eh kasi nga, alam ko na, wala naman ako. Hindi naman niya, never akong na-overrule niya at any time of my stint. Kung ano yung sinabi ko, yun din ang uulitin niya. Madali sabi, kasi pareho nga ang takbo. Same level. We travel on the same channel. Correct. Yes. Attorney, you seem very close with the President. Paano yung buwang ikwento yung kung paano at kailan po kayo nagsimulang? Ganito yun. Abogado ako ng Unilab for 11 years. At gano'n sinabi ko kanina doon sa crowd, nagpupunta ako sa mga probinsya. And one of them, yung Davao. Yes. Nagpapail ako ng kaso. Pero hindi ko siya nakilala nung ako yung nagpapail ng kaso nung piskal pa siya. Mm-hmm. I think nakilala ko siya nung mayor na siya. Mm-hmm. Kasi one time, my wife, Dr. Panelo, who is, according to her colleagues, the leading diabetologist in the country today, nagle-lecture siya all over the Philippines. Sumama ako, kasama ko yung doktor kong anak na ngayon. Who was at the time 3 years old. So nung pumunta kami ng Davao, meron akong kaibigan doon, si Bong Diaz. I told him, sabi ko, kilala mo ba yung mayor ninyo rito, personal? Sabi niya, si Digong. Yun ang first time kong nalaman na Digong pala pangalan niya. Sabi niya, bakit? Sabi ko, hanga ako sa kanya, marami akong narinig, nababasa. Sabi ko, pwede ba pakilala mo ako? Sige. Punta natin ngayon. So, pinuntanong namin si City Hall. Mm-hmm. Pagdating ko namin doon, siguro, may 1,000 tao nakapila. Sabi ko, ang dami tao, ba? Sabi niya, love yan ang mga tao rito. Gusto mo sabihin, lahat yan, haharapin niya, sabi ko, abutin tayo na 4 oras dito, hindi tayo maharap. Hindi bali. Anyway, wala naman akong lakad. So, pinunta namin yung secretary, binigay kong pangalan ko, Sal Panelo. At that time, kasagsagan nun ng Mayor Sanchez case. Alas 3 taon na sa media yun. Yes, yes. So I was resigned to wait for him for 3 or 4 hours. Eh, wala naman akong gagawin. Nagle-lecture si Dr. Panelo. Yes. Nung binigay ko ng secretary, nilagay ko lang naman Sal Panelo. Within seconds, less than a minute, lumabas siya. Paglabas niya, lumapit siya sa akin, kasi nakaupo ako, nitumayo ako, sabi niya, Attorney Panelo, I've been following your career. Oh. Sagot ko naman sa kanya, no, I've been following yours. Career. Oh, okay. Yung pala, Mutual Admiration Society kami. That started our friendship. Yun ang umpisa. Pero, etong maganda niyan. 10 years after our friendship, in one of our stints, singing stints dyan sa After Dark, sabi niya sa akin, alam mo ba, Sal, na matagal na kitang kilala? Oo nga, ako, 10 years ago.
hindi lang 10 years ago, nagpa-practice ka palang kilala na kita. Ha? Saan? Paano? Paano? Sabi niya, hindi ba nagpupunta ka sa piskal, nagpapail ka ng kaso? Hindi ba piskal ako noon? Pumapasok ka sa kwarto namin ni, ngayon ni judge, at the time judge, namatay na yan, judge Joe Lopez. Ah, sabi ko yung fraternity brand ko, oh, alam mo ba doon sa Davao, piskal yan, bawat piskal may kwarto, dalawa lang kami sa kwarto. Okay. Pumapasok ka doon, mayabang ka na talaga, hindi ka namamansin, suplado ka. Pati yung pananamit mo, ganyan ka na yan. Talagang ganyan ka na, paporma ka na. Hindi kita binabati. Ay, well, binabati mo naman ako, pero hindi mo ako kinakausap. Ano ibig mo sabihin? Hindi, kasi si, yung brand ko kasi yung Sigmaro eh. Uh-huh. Siyempre, you exchange pleasantries, then you leave. Mm-hmm. O palagi daw ganun. Kaya noon, mayaman ka na talaga. Hindi ka talaga namamansin. Ano. Kaya tawa ako ng tao. Sabi ko, yun ba? O, yun ang aming kwento ni President. No, okay. That's how it started. Attorney, prior to this, were you offered any other government position, attorney? Oh, wala. Practicing talaga ako. Ah, talaga? Practicing talaga ako ever since. Okay. Attorney, given the chance, would you like to serve as a government elected official? Pero bago nyo po sagutin yan, narito po muna ang ilang paalala. Magbabalik po ang Tarlac City, Talakayan with Mayor Christie. Kalidad at masustansyang mga pagkain ang handog ng panibagong nutrition center na ipinatayo ng Rise and Rebuild International Foundation para sa mga estudyante ng Alvindia Augusto Central Elementary School na matagumpay na na-turn over sa eskwelahan ngayong 31 ng Mayo. Sa kasalukuyan, 5 nutritional centers na may kompletong pasilidad at kagamitan ang naibahagi ng foundation sa Luzon at ang mga ito ay matatagpuan sa San Manuel Elementary School, sa San Jose Elementary School, Maliwalo Elementary School at Batang-Batang Elementary School. Ayon sa mga namumuno sa foundation, patuloy ang pagbubuhos ng biyaya at pagbibigay ng suporta sa Tarlac City dahil sa pamumuno ni Mayor Christie Angeles na nagpapakita ng tunay na malasakit sa bawat Tarlakenyo. Buong pasasalamat naman ni Mayor Christie sa mga pagpapalang ibinibigay ng mga national organizations at foundations para sa mga Tarlakenyo, lalo na't ngayong panahon ng pandemya. Nagbabalik po tayo at kasama pa rin natin si Chief Legal Advisor Attorney Salvador Panelo. And back to my hanging question, Attorney Sal, given the chance, would you like to serve as a government elected official? Well, si Presidente po ngayon, ako'y hinihikayat na tumakbong senador. Eh, pinag-aaralan ko po kasi iniisip ko, anong chance ako manalo? Kasi kung hindi ka naman mananalo, eh ba't ka patatakbo? Eh humanap ka na lang ng isang pagkakataon na maaari ka makatulong sa bayan nang hindi ka nararasala lang. Pero kung kung magkakaroon ng pagkakataon manalo ka, di pasukin mo. So, sa ngayon, pinag-aaralan ko. Pero nung marinig ko yung endorsement niya, parang gusto ko nang tumakbo eh. No. Very encouraging, ano? Pero bago ako ilagay ang sarili ko sa bahay, meron akong gustong sanang ikwento sa inyo para gusto kong buksan ang puso ko po, sa mga nakikinig dito sa Tarlac at sa iba pang probinsya. Alam niyo, nung ako'y binata, meron akong kapatid. 12 ko kami. Namatay ko siya. Pero bago siya namatay, cancer of the breast, nag-metastasize sa brain, pati sa bone. Nung mamamatay na po siya, tinawagan namin yung kanyang kabiyak, yung brother-in-law ko si Manny Victorino. Nena ho ang pangalan ng kapatid ko. We told him, your wife is dying, so you better come home. Meron ho siyang 3 anak at the time, age 5, 7, and 9. All girls, Marinette, Merle, and Michelle. So, sabi nung kanyang kabiyak, sige, uwi ako. So, immediately, umuwi ho siya. Dumating ho siyang Bangkay. Nauna pa siya sa asawa sapagkat na-aksidente sa isang barko. Kasi chief engineer ho siya sa isang vessel, nasunog yung barko, sinave niya yung crew, naiwan siya sa kusina, nasuffocate siya ng smoke. So, nung dumating ho siya, siyempre, hindi namin malaman, mamamatay na yung kapatid ko.
tinago ho namin for 3 days. But eventually, we talked, the family, dala kami ng pare. Alam niya na ako kapat, pagpasok pa lang namin, sabi niya, anong nangyari kay Manny? Kasi, sabi niya, nagka-vision, may pagka-psychic ko yun. I saw a vision, him, nakapako sa krus, saved, huh? Savior. Savior, yeah. Tapos may sunog sa baba. Okay. Oh, hindi, naman ganyan nga nangyari. He saved the crew. Yeah. Rafael. Ang dali sabi, finally, nung nilibing ko yung brother-in-law ko, hindi ako umiiyak, never ako umiiyak. Except for one, nung ako'y pinalo siguro, nung kalahating araw akong pinapalo ng sintro, talagang umiiyak ako doon. And then I told myself, after this, I will never shed tears again. Naawa ko sa sarili ko, nakita ko sa salamin eh. Talagang 3 oras yata akong pinapalo. Eh, kasi alam mo, mga sutil kami eh. Biro mo, 8 lalaki kami, 3 kaming lalaki magkakasunod. Talagang kami nasa layasan eh. Anyway, never na akong umiyak mula nung bata ko hanggang nung ako yung abogado na. Talagang umiyak ako nung makita ko yung kapatid ko na inililibing yung kanyang asawa, tapos po siya yung naka-stretcher. Hindi na ako nakakalapad eh. Talagang nagdurugo yung puso ko. And then, thereafter, palagi yung kami tumatakbo sa Marikina. Kasi palagi siyang on the verge of dying. But somehow, hindi ko siya napapahinga. So I talked with the doctor. Sabi ko, kala ko mamamatay na kapatid ko. Sabi niya, something is holding her. Bakit hindi mo siya kausapin? Eh, magna cum laude ho yung kapatid ko niya, very sharp. Intelligent, oo. Sabi ko, nena, sabi ko, ba't ayaw mo pa magpahinga? Sabi niya, paano yung mga anak ko? Marinette, Merlin, Michelle, 5, 7, and 9 years old. Sabi ko, ikaw naman, eh, labing isa kaming kapatid mo, ba't mo ba iniisip yan? Ah, so you're going to spread them? Paghihiwalayin mo sila? Yun pala. Kaya pala. So sabi ko, kung yun lang ang problema mo, ako na. Aakuin ko na, binataw ako na. Oh, yeah. You know, after 1 week, she passed away. And then, after that, ayun, binataw akong may 3 anak. At nung nag-asawa ako, napag-usapan namin ni Dr. Panelo, hindi po pwede tayo mag-anak. May 3 tayong anak eh. So, kasi binata ako for 1 bago ako nag-asawa. Kasi sabi ko, napakahirap yata itong ginagawa ko. From the office, ihatin mo yung girlfriend mo. Bibisitahin namin yung mga ampun ko. Pagkatapos, bahayatin mo sa bahay nila. Babalik na naman ako, gabi na. Sabi ko, kailangan mag-asawa na yata ako. So, pero we decided na hindi muna mag-anak. So, for 5 years, hindi kami nag-anak. Pinalaki muna namin. Yun, 3 yun eh, puro pinag-aral ko sa UP. I grew up. Na, yung isa, nasa Ireland, nakapag-asawa ng Irish. Kaya po na ako doon. Yung 2 naman, manager sa call center. Yung isa naman, palaging mataas na official sa mga pharmaceuticals company. Yung vice president, pero mukhang may pagka-prinsipyo yung Panelo rin eh. Pag meron siyang pinaglalaban, nag-resign lang siya, ayun yun, di ba? O, kaya hanggang ngayon, dalaga pa. O, yan ang buhay ko bilang binata na may 3 ampun. Yung puso po ninyo, talagang mararamdaman mo na talagang ngayon pa lang nakikita na namin, you will be a really good public servant. Kasi and then meron nga pala ako, very pleased eh. Di ba yung sinasabi kong facility? Yes po. Kasi meron nga akong anak na yung special. Special child, na Down syndrome. Nung pinanganak ko yan, I remember, I was in Hawaii. Umiiyak, kasi buntis ang asawa ko nung ako'y kinuha ni Mrs. Marcos na maging abogado niya. So lumipad ako noon. So, May 24, nasa Amerika ako, tumawag yung kabi ako na naganak na. Pero umiiyak siya. Sabi ko, ba't umiiyak? Sabi niya, special child yung ating anak. Sabi ko, paano mo alam? Sabi niya, doktor ako. Yes. Uy, sabi ko, ba't umiiyak? Yes. Sabi ko, ayaw mo kayang ako, meron tayong anghel. So, nabago yung kanyang perception. Yes. So, yung anak kong yon si Carlo. Salvador Carlo Panelo III siya. Lahat ko kasi ang mga anak ko, puro Salvador. Ah, okay. Pero may mga second name. Kasi I wanted my sons and my daughter. Pero hindi ko naman pwedeng pangalan Salvador. Kaya Ramona. Ramona Francesca. Gusto ko yung mga lalaki ko. Meron akong, kumbaga, I evolve a name. And I'm known for certain principles.
ayokong lumihis kayo doon. Pero bibigyan ko kayo ng mga sarili niyong pangalan. Para you will be identified by your own. Pero yung pangalan ko dali niyo, mahihiya kayo na, halimbawa, ayoko ng korupsyon, tapos pupunta kayo doon, mahihiya kayo. Ayun. Ayun o. Kaya yung anak kong babae, yung eldest, Ramona Francesca, ano siya, interior designer. And then yung aking eldest son, Salvador Paulo Jr., yun ang aking abogado. Tapos yung sumunod, yung aking anak na special child niya, si Carlo. And then yung doktor kong anak, Angelo. Alam niyo itong siya, bibigyan ko yun ng kwento kay Carlo. Yung anak kong yun, mula ho nung pinanganak, ang pagbalik ko galing Amerika, katabi ko ho yun sa higaan hanggang namatay siya. Oh. Hindi asawa kong katabi ko sa bed. Yeah. Eh hanggang ngayon, kami mag-asawa, magkahiwala ng bed. Nasanay. Doon ako sa malaking bed. Kasi binili ko namin ng magandang bed. Ayaw namang lumipat. Yes. So yung kabi ko, nandun siya nakahiga. Hanggang ngayon, nasanay na kami. Yes. Anyway, ito ang anak ko. Yung ba, palagi niyang kasama. Yung, actually, lahat ng mga kaibigan ko, mas kilala siya sa ibang mga anak ko kasi siyang paborito. Eh. Siyang palagi kong kasama. Tatlong ang presidente ng binulyawan nito. Eh. Si Presidente Duterte, Presidente Erap, Presidente Arroyo. Alam mo, nabulyawan niya ang tatlong yan. Pag nasa elevator lo kami, pagpasok mo sa elevator, bata pa ho yan hanggang lumaki. 27 ho siya na namatay. Pag may pumasok ko na magandang babae, wala ko kaming problema ni Dr. Panelo kasi sabi niya, hi, love you, my flying fish pa yan. Ang problema ko pag hindi maganda. Sasabi niya, pangit, oh my God. Alam niya, sagot niya, Carlo. Sabi niya, pangit eh, ano ko inulit pa? Ganun yung aking anak. Kaya, straight from the heart. A little innocent child. Ganun yan. Alam niyo, punta kaming Amerika. Buong pamilya, sanay naman yung mag-travel. Okay. Kaya nakapunta na sa Amerika. Maniniwala ba kayo pagdating namin sa Japan, Narita? After 4 hours overlay, ayaw na sumakay ng eroplano. Oh. O madali sabi, pinapababa na kami ng buong pamilya kasi naantala mo yung buong biyahe. Yes. Okay. But I decided, sabi ko, kami na lang dalawa ni Carlo. Bukas, okay na yan, mami. O yung bukas. Maniniwala ba kayo? 10 araw kami magkama doon. Sa Japan? Araw-araw kami pumupunta sa immigration, ayaw nang sumakay ng aeroplano. Oh, naka-cancel yung shuttle flight namin. Cancel yung flight. Manila back. Uh-uh. Talagang hindi. Bumalik lang siya nung pabalik na yung buong pamilya sa Pilipinas. Back home to the Philippines. So, hindi siya tumungtong ng Amerika. Ay, hindi. Dati naman siya nakatungtong. Pero that particular time, ayaw na talaga. At marami pang kwento kasi, alam niyo na yung special child. Yes. Ayaw mo mag-break. Mga sariling kwansya. At pag nagdumi siya, talagang dumi. Yes. Biro mo sa Japan pa naman. Nililinis sa mga tao doon. Napaaway ako doon. Magkakadimanda pa, sinaapakan eh. Oo, ganun katindi yung aming kwento kay Carlo. Experience, ano? Being a father. Yan, mga yan. Hindi na yan alam ng taong bayan. Opo. The secret of being a father. Isaac Panelo. Well, anyway, on the future plans of Attorney Panelo, we will wait for further details on this at pagdating ng takdang panahon. Yes, Attorney. Tarlac City will be waiting for that. Marami na kaming naririnig. Narinig ka na namin kanina. Everybody's hoping, expecting, ano. Samantalang narinito na pa po ang mga ilang paalala. Magbabalik po ang Tarlac City, Talakayan with Mayor Christie. Good news! Pinakabagong teknolohiya upang malutas ang mga pagbaha sa mga pangunahing kalye at kalsada ng lungsod, ang Urban Drainage System Rehabilitation ng Department of Public Works and Highways. Isang malaking water catchment interceptor sa ilalim ng Manila North Road o MacArthur Highway na siyang sasalo sa tubig baha at dadaloy sa Masalasa Creek mula sa pumping station malapit dito. Nagsimula itong budget ng humigit kumulang 400 million pesos na pinondohan at ipinatupad ng DPWH sa loob ng 2 taon, bunga ng pagsisikap ni Mayor Christie Angeles. By phase ang construction na ito. Phase 1, mula sa SM exit up to entrance point, noong 2019 ngunit pansamantalang natigil dahil sa enhanced community quarantine. Phase 2, noong January 2021, harapan ng SM Metrobank area hanggang sa Natasha Building.
Tuloy ang construction mula sa Natasha Building hanggang sa Philippine Rabbit Bus Terminal na nahati sa 6 na work phases. Buo ang suporta ng City Government of Tarlac sa pamumuno ni Mayor Christie sa proyektong ito. Sa isang coordination meeting noong April 29, kasama ang mga project managers and field engineers ng regional and district offices ng DPWH at mga city government department heads, tinalakay ang mga sumusunod. Lahat ng apektadong commercial establishments ay magkakaroon pa rin ng accessway para sa mga customers nila. Regular monthly cleanup drive ng Senro sa Masalasa Creek at isasabay na rin nila ang paglilinis ng trash trap sa pumping station. Mahigpit din na pagbabantay ng PNP sa pumping station at Masalasa Creek. Walang humpay na traffic control and monitoring ng poso at paggawa ng mga alternate routes. Pag-antabay ng CDRMO sa posibleng pagtaas at pag-release ng tubig baha mula sa pumping station tungo sa Masalasa Creek kung saan sila ay agarang mag-aanunsyo sa mga karating barangays. Hinihiling po ng ina ng lungsod ang pangunawa sa anumang idudulot na inconvenience ng makabuluhang proyektong ito. Maraming salamat po at manatiling ligtas po sana tayong lahat. Magkaisa, bawat oras, sama-sama! Tarlac City, talakayan with Mayor Christie is back. Katuwaan lamang po ito, ha. Let's have a fast talk, Mayor Christie, attorney. Attorney, I will run through a series of questions where you can simply answer yes or no or choose what you prefer. First question, are you ready, attorney? Anytime. Oh, anytime, okay. Dinner, jacket or suit? Jacket. Okay. In your shoes, loafers or boots? I'm wearing one, boots. Boots, okay. Latest trend or own style? Which would you prefer? Following the trend or you have your own identity and your own style? Actually, I create my own trend. Yes, good. Book smart or street smart? Street smart. Yan, okay. Bonsai or giant tree? I have 300 pieces of bonsai. Oh. I grow them myself. Wow! So, plantito pala kayo. Uri, sabi nga ni Dr. Panay, yun ang original plantito. Yeah. Elementary pa yung plantito na. Wala pang pandemic, plantito na. Okay. It takes years to build. The bonsai. Yeah, correct. Oo, years and years. Guitar or piano? Piano. Spokesperson or legal advisor? Pareho lang eh. It's the same eh. Okay. Walang kaibahan eh. Concur or counterpoint? Okay, syempre palaging counterpoint para merong kontrabilado. Kaya na-build yung program term. Sir, kung meron kang unlimited something, ano po ito? Love. Okay, love. Okay. Anong bagay ang hindi mo tinitipid? Anong bagay hindi ko tinitipid? Yes. Yung pagmamahal. Oo, ang galing na sagot. Thank you for joining us here at Tarlac City, Talakayan with Mayor Christie. Attorney Sal, ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan dito sa ating lungsod? Unang-una po, magpapasalamat ako sa inyong programa, Mayor Christie. Isang karangalan, ako po ay maging panauhin niyo. Ang mensahe ko lang po, nabanggit niyo kanina kung halimbawa man ako ay maging kandidato sa Senado, ano ang aking mga advokasya. Sa ngayon, tatlo po ang nasa isip ko. Yung pang-apat, pinag-aaralan ko pa. Unang-una, gusto ko po ay libreng edukasyon sa lahat. Hanggat hindi po tayo na-educate, walang mangyayari sa bansang ito. Kasi pag kulang ka sa aral, nako, halimbawa, sa halalan. Pag kulang ka sa aral, bukas ka sa pananakot. Bukas ka sa bilihan ng boto. Bukas ka sa impluensya. Bukas ka sa pakiusap. Pero kung may aral ka, ang gusto mong iboto, yung kasi kahalintulad mong nag-aral, o mas magaling sa'yo. Eh, ginawa po ni Lee Kuan Yew, kung matatandaan niyo si Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew. The first thing he did as president was to educate the entire Singaporeans. Look at them, where they are now. Yes. Pangalawa, ang nakikita ko pong kailangan ng bansa, palaging, dahil mahirap nga ang karamihan eh, kailangan free medicine, free hospitalization. Kailangan socialized medicine po tayo. Pangatlo, yung sa facility, yung as a tribute to my son and to all those parents na nag-aalala kung mamatay silang mauna, saan nila ilalagay yung mga anak nila, yung facility. Yung pang-apat na sinasabi ko, yung pinag-aaralan ko. Pinag-aaralan ko kasi ibig kong makausap yung mga ina ng tahanan.
ano ang pinaka-kailangan nila. Yun o. Pag nalaman ko yun, yun, magiging isa sa mga programa ko pagdating ng panahon. Sel, dito po sa Tarlac City, we're happy to say to you, we have 25,000 women strong members, kaisa women's organization. Siguro po, later on, pagka kayo po ay nandyan na, pwede namin kayong invite so you can listen to our ina ng mga tahanan. Kahit po wala pa akong nandyan sa Senado. Talaga. Kung darating man, gusto ko nang marinig sila. Ah, yes. Naku. Kasi hindi ka naman kailang maging Senado para makatulong ka. Ay, salamat po, Sen. Matutuwa po sila pag narinig nila yan. I'm sure they'll be very happy. Kaya nga lang, limited pa ngayon ang, ang gathering. It's all 25,000. Pag tayo nabukunahan na lahat, ang may herd immunity, pwede na, babalik na tayo sa normal. One time. Patawag natin yung mga libu-libong KWO natin. Okay. Maraming salamat po, Attorney Sel. Please give our regards to President Duterte. Makakarating ko. Hindi ba kanina si First Lady Hanelle Tabasena, kinausap kayo at ang mga naroon kayo. Maraming salamat po, Attorney, sa panahon na ibinahagi nyo sa ating programa sa mga kababayan natin dito sa Tarlac City. Ako po si Hensel Kiling, kasama po ang ating mahal na mayora na maghahatid ng makabuluhang balitaktakan na puno ng mahalagang usapin na kailangan nyong malaman. At atid po namin ang tamang impormasyon at sagot sa inyong mga katanungan. Ako naman po ang inyong lingkod, Mayor Cristy Angeles. Patuloy po tayong magkaisa bawat oras sama-sama at magkikita-kita po tayo muli sa susunod na edisyon ng Tarlac City Talakayan with Mayor Cristy.